Hello mga K! Welcome to this new episode na kung saan ating i-unbox at iti-testing natin ang Akaso V50 Pro action camera. At kung interesado ka sa mga ganitong mga bagay, huwag mahiyang magpindot ng subscribe button at notification bell para ma-notify ka sa mga future videos upload natin. May upload akong isa o marami pang videos kada linggo. Let's go! So ayan mga K, bubuksan na natin itong dumating natin na package na Akaso V50. So ayan, excited na ako. Okay. Okay, ano pa? Bubble wrap na magandang bubble wrap ito. Ayan. Ayan. Okay. So, mamaya natin titesting ito. So, ito na siya. Akaso Action Camera V50 Pro. So, tatanggalin lang natin sandali. Ayan. Tapos, ito yung mga peripherals, no? So, ayan. Ito yung frame. Tapos, ito yung para pang mount niya. Tsaka ito rin. Ito yung wire pang charge. Ito yung battery. Ayan. Okay. So, may built-in. May ano na siya? Free 2 batteries. Ayan. 2 battery packs. May charger wire at charger syempre. At saka ayan, ito yung charger niya. Aray ko. Ayan. Yung charger niya. So dito mo lang yan yan. Okay. Tapos kung magcha-charge ka ganyan, kung wala pang laman o first time charging, pula ito, yung iilaw. Tapos pag matapos na siya, blue na yung full niya. Pero advice ko pag first time nyo charging, so first time nyo na open, charge nyo from 8 to 12 hours. Kasi kahit na umilaw na siya na blue, na indicating full na siya, kailangan talaga yung battery na i-charge from 8 to 12 according to the professionals. Kasi meron daw mga ewan ko kung mga sectors doon na kailangan talagang kailangan niyang ipatagalin pa ng charging. Okay? So kahit sabihin na, "Oy, full na yan," kahit 3 hours pa. So kailangan mong ibabad. So by whole night, yung advice ko sa inyo, mga K. Okay? Ito yung spare na yung waterproof frame. Ito pala yung yung wrench niya, no? Kung makikita nyo, ito yung tigas yan masyado. So hindi yan mabubuksan basta-basta ng kamay. So advice ko sa inyo, gamitin nyo ito. Yan. So merong wrench ate Tams, malambot na siya. Okay? So mamaya mga i-testing natin to, i-test natin actual ride para ma-try natin kung gaano ba kalinaw para mag-video tayo while riding. At saka yung stability ng image ating titingnan, no? Yung yung video capture stability. Meron daw ito eh. So sa halagang 5,000 pesos, meron ka ng Pro Action Camera. The next day.
Ayan mga K, chinarge natin. Kulay red siya kung titingnan nyo. So maya-maya, pagkatapos ito. So kung ma-blue na. Yun nga, yung advice ko sa inyo. Flashback. I-charge nyo from 8 to 12 hours. End of flashback. So ito na mga K, na-mount na natin dito sa helmet. So ito, as promised kanina, di ba nagkulay blue na. At ito yung remote niya at the maximum of 10 meters distance. Pwede nyong i-remote yung capture ng video at saka yung camera. Let's go! Naayos na natin yung jacket. Tara!
Ayan mga ka, tapos na ang ating pag-unbox at pag-testing sa ating Akaso V50 Pro. So kung nagustuhan mo ang ating video, pakiclick ng like icon at pakisubscribe na rin ng ating munting channel. At marami pa tayong mga ganitong video sa susunod nating mga uploads. Salamat sa inyong panonood. Adios.